Okay, pangatlo nating kuko na bubuksan, ito yon. Welcome to LuvLiNes. Okay, pangatlo nating kuko na bubuksan, ito yon. 9 items. 9 items. Security seal. May security seal. Alam ko naman ang laman nito. Careful. So, ang in-order ko dito ay lalagyan ng sabon. Ano pa ba yun? Panghilod. Ayan. Well, pack. Pack na pack. Balot na balot eh. Ayan. Ito yung lalagyan ng sabon. Saan yung isa? Okay. Pag ganito siya. Dalawa talaga. Mamaya na lang. Nalagyan ng sabon ito. And then, tape. At, ano nga ba to? Ayun. Ito yung lalagyan ng toothbrush. Teka lang. Ayun, ito pala. Ayun, apron pala yung ano. Let me open more. More. Ito yung lalagyan ng toothbrush. Panghilod. Apron. Dalawang apron. Tapos, last but not the least, yung pangkalan. Dalawang piraso. May ganyan. Masusugatan yata ang kanan ko. Okay. Okay. Dito lang pala. Count down. 9 pieces. 9 pieces. 9 pieces. Dalawang ganito. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9. Plus, hangeran nitong apron. Kompleto. Ito, para dito. How to assemble. Ganito lang daw yun. Pasok. Shoe. And then, sabit. Sabit here. And sabit here. Ayan na. Dalawang. Ayan. Pwede naman patayuin lang pala eh. Ganito, lalagyan ng toothbrush. Panghilo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Plus, libreng hanger para sa apron. Let's try. Waterproof nga. Parang
Pwedeng talian. Ayan. May pang tali. Alright. So, ayos. Hindi pa nahugasan ako. Sakto lang. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.